welcome to my channel. At salamat po sa panonood ng aking mga video. Ang gagawin po natin ngayon ay magriripat ng Oncidium. Ito ay si Cherry Baby na Oncidium. Katatapos lang niyang nagbulaklak. So, iriripat natin. Kasi, isa pa, itong mother plant niya, wala na siya. Saka ito medyo luma na rin. So, ang iriripat po natin ay itong dalawa. Ang dati ko pong gamit noon ay charcoal, uling, at saka may sphagnum moss na punte. Minimix ko sila. At okay naman siya. Nag-flower din siya, healthy din siya. Pero parang gusto ko siyang palitan ng medium na gagamit ng broken clay pots at saka itong corn chips like yung ginawa natin noon sa dendrobium. Hindi ko pa ito na try pero parang sa tingin ko ay maganda naman. Ito rin yung isa pang Cherry Baby na Oncidium. Ang gamit ko rin dito ay sphagnum moss at saka uling. Maganda naman siya, hindi siya sad, happy siya dito kasi naggagawa naman siya ng roots. At saka marami siyang roots kasi hindi siya wawabol-wabol. Ito rin yung Oncidium na giant yellow. Maganda rin, happy rin siya sa uling at saka sphagnum moss. Ayan. So parang ito magpa-flower na, malapit na. Okay. So ito, gusto kong palitan ang medium niya para maiba naman. Gusto ko lang na i-try para baka mas maganda. Ito maganda naman siya, marami naman siyang roots. Yan, parang okay naman siya. So maganda naman ang niya, ang root system niya pala. Pero gusto ko lang siyang i-try na gumamit din ng ibang medium para makita kung mas maganda siya or hindi. So, ayan, alisin na natin, iripat na natin. Gagamitin din po natin itong parehas na pot. Hugasan ko lang ng kunti. So ito alisin natin. Saka ito alisin natin kasi na siya, matanda na, hindi na magbibigay ng niya ng anak. Dito mag-aanak ulit sa kabila. Pero ang gagawin ko dito, itatanim ko pa rin, baka may chance na magbigay ng anak. Yan. So alisin niya. So alisin din natin yung mga dead roots. Pero parang wala naman siyang dead roots. Oh my God, siya uod. So hugasan ko ng konti.
linisan din ito, mga ito niya. Ito, palagi siyang nag-bloom noon, nag-bloom na naman siya dito. Kaya alisin ko. Ito siya, nag-bloom siya dito noon. So, itong flower niya, alisin na rin natin. Hindi na kailangan. Kasi, hindi na pwedeng i-display. So, hugasan ko lang ng konti. Siya. So ito alisin ko na rin kasi naghihingalo na itong buwan niya, itong dahon niya. So bali ganito siya. Medyo ilalagay ko itong, ipoposition ko itong Oncidium banda rito at maluwang dito para sa future growth niya. Kasi ang Oncidium, ang pag-grow niya ay pag nanganganak siya, pumupunta dito pag ganon. Kasi nandito siya, ito yung huli. Kaya kung nasaan yung huli, doon din yung bibigyan natin ng maraming space kasi dito siya manganganak. Kaya dito, hindi siya manganganak dito, wala na. Tapos na siya dyan na side. So dito lang siya manganganak. Ngayon kasi nasugatan siya dito, yung pinagputulan natin, lalagyan ko ng rooting hormone na powder para against sa bacteria. Ayan. Hindi lang sa bacteria or fungus, magrarat siya kung minsan. At saka itong rooting hormone na ito, pinapadry niya kaagad yung hilom, kaya mas mabilis yung paghilom nitong sugat niya. Okay, so bali ganito po ang pag-position natin. Okay. Usually pag nagtra-transplant ako, gusto ko yung stable itong tinatanim natin. Kasi pag nagwawabol-wabol siya, nadi-disturb yung mga bago niyang roots at doon siya nahihirapan na mag-recover. Kaya gumagamit ako palagi ng tungkod. Ito. Yan. So lalagyan ko siya ng tungkod. So parang ganyan siya. Para hindi siya mag-wobble-wobble. So tatalian ko siya ng tie wire. Tapos ito, medyo parang nakataas dapat ang bulb niya. Ayaw niya yung medium ay hanggang dito. Gusto niya hanggang dito lang siya, nakalabas siya. Kagaya nito. Nakalabas lang siya, yun ang gusto nila. Pag ipapasok mo siya sa medium niya, mabubulok siya. So ganun din ang gagawin natin dito. So bali nakataas siya na ganyan. So ilagay na natin yung medium niya na broken clay pot. Na may halong ganito, corn chips.
pag mahahaba yung corn chips, kuhan natin, kailangan gupit-gupitin. Yan. So medyo basta mahaba pa dito. Hindi gaanong marami yung corn chips para makahinga yung roots niya. Kasi ang Oncidium ay parang epiphyte siya, meaning yung mga roots niya kailangan nahahanginan. Yan, ganito lang. Huwag nating ipasok itong bulb niya kasi ayaw niya. Kaya hanggang doon lang sa neck niya. Kailangan maliliit na yan kasi dito na. Yan. Ayan, medyo nagkukuhan siya pero medyo nagwawabol-wabol siya pero may tungkod naman siya na kuhan na support niya. Ang pagdidilig naman po dito ay kailangan diligan lang pag medyo dry na yung itong medium niya. Huwag pong palaging dilig ng dilig, ayaw niya. Hindi mag-grow yung roots niya pag maraming tubig palagi. Kaya like ito, diligan ko lang ng konti. Bukas magdra-dry na itong medium niya, kaya pwedeng diligan ulit. Diligan ko lang. So ito lang po ngayon at salamat po sa panonood ng aking video. At sana po ay nagustuhan ninyo. At sana po ay mag-subscribe din po kayo sa aking channel para mapanood po ninyo yung mga upcoming videos ko. So once again, salamat po. Bye-bye.